Good morning. Ito na po yung aking amo. Super aga. 5 o'clock pa lang ng umaga po or mga 5:10. 5:10 pa lang ng morning. So medyo maliwanag lang po. Kasi may ilaw din sa amin. Ayan. So every morning po ganyan po ang kanyang routine. Early birds catches. Early birds. Early birds ba? Ayan. Early birds daw po yung aking amo. Early birds catches. Ayan. So, ganyan po yung aking amo. Every morning, ganyan po yung kanyang routine. So, ito po yung mga halaman namin na San Francisco. Ang sisigla po nila, mga kapatid, kakabsat, kababayan. Tapos ito po yung updates do sa rose namin. So, nakabuka na po ng malaki yung isa. Tapos yung iba, hindi pa po talaga siya bubuka. Tapos ito yung last time, hindi na talaga siya lumaki. Then ito yung 8. Wala pa rin pong bumubuka. Then ito yung additional na 1. So, baka maunahan pa ng isang to yung 8. Ayan po. So, yan po yung kaganapan. Medyo nagpe-prepare na po kami sa aming pagpasok. Pero, hindi pwedeng makalimutan na pasyalan or alagaan muna yung mga halaman namin. So, yan po. Ito po ang ganda nito. Dati ang liit lang po niyan. Ayan yung mga anthurium namin na niripat nung nakaraan. Ayan. So, nilagay na sa labas. Medyo nagbago po yung arrangement. Ito lang yung hindi. Ayan. Ayan po, mga kapatid, kakabsat. Kastoy laang ti trabaho mitoy nga inaldaw. Ti painanakot. Agsorsor na maminsan laang. Tapos, ato yung kalachuchi. Ayan. So, hindi pa naman nababawasan yung mga bulaklak. Instead, dumadami siya. Ito pa yung mga mga pausbong pa lang. Tapos ito yung bougainvillea namin. Ayan. Ayan. Ito yung mga halaman din namin sa gilid. Ayan. Ayan. So, ganyan kahilig yung amo ko. Kung pwede lang ay ipasok niya sa kwarto niya yung halaman. Ito pala po ay black velvet.